pero iwasan ang iligal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago! Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, good morning Ned. Sikay namin alas 8:32 la kabasan. Siyempre wadala sa programa na PEM. Paninilbihang agresibot matapat sa bayan po ng Binmalay. Bayan muna bago sarili.
Sa aspeto technical, Engineer Nexon Dakal pa rin ang ating kasama at si Engineer Fragile Kayabyab. Balit sumakter yun amigo, RJ Jimenez at your service. Always, tana sa partner ko si Leon Elorde Castro Jr. Wadjala da linya tayo sa Oscar da Bali na Binmalay Oscar President da Luyag na Pangasinan. Good morning, partner. Good morning, partner Angie. Saka, good morning sa kalugaran ka, lalad ka. Binmalay, kasaray, arumira na Bakbalay, ang makakaroon sa programa tayo PM o Binmalay, masantos na maabiya ka masasawalim. Yes, agaw lang na Huwebes, partner. Pero nanunong ko talaga na ang kapoy sasaon niya agaw oras. Talagang wadan niya anay-nay si Mayor da opisina to. Anturay gawa karuman, partner. Siyempre, may ginagawa rin. Memorandum nila, payag sa balite, pangkamungan, aray dapat gawa ng aray head of office sa section head na aron nila yung project dapat kailangan na niluluto namin for implementation dan ipaparanan daya July 13 gagawa so Soman and Mayor ng Bayan na Binmalay kana reporto ng tura man so agawan to at bigay taon na sikatoy public servant ng Bayan na Binmalay. Yes, nanunong ko, partner. Talagang nulamat nasaray accomplishment. So magmaliw sumanan na mayor tasangkan ng tamat. So saratan natan ya nagagawa progresibo at bali na Binmalay, partner. Ayay panakal na aray pispen tuloy-tuloy niyan to On partner, wala party na Gayaman, Nagilayan, Kamalay. Medyo papaspasan tayo. So pangkal na sa pispen piano usang bilamit leader na igapulan niya dito sa Binmalay lapunanta medyo panahuli mamauran. Yes, oo. So labay doon sa Mutan Mayor katunan ng double jump kami ang aron kami sampura siyo tayo mga iba piano mapuso trabaho pa natin. Yat yan, aramay gagamitan na. Insan araman manayay, non-hire la si Mayor, mismo na sildoan to galing sa bulsa. Araramay nayarin na ungkamada o ungkama, sa tay panukal na saray panak-panak, irang kawayan, watanad kailugan, partner. On partner lagi, si Mayor ito, labay sontam na untanira, mang balat, sabi ito mo siyempre dan tayo na commendation si Mayor lapod andam sa usaron to yung budget para sa ating mga kalapis pero sariling kwarta to sariling ang apimulala po munisipyo pananganda at sa ating habang darat ay troll karimang na aratan so piskigis ang pispena palala po sariling bulsa ng Mayor Ted Pereira. Oh, tana experience mo, takila ka, merap ya talaga, partner. So, mambagod. Nabuwas pag lagi siguro, malentando at nabuwas sa schedule ko milalamat. Mga iba, tana mal-inspection sa araw ng matisman, kato na nabuwas makapanlentando at sa may mismo na ilo. Actual, yes, marakap ta na, partner. So, piano na ibyota, saray dumarangal da bali na Binmalay rarata niya kurang kutdang ya gagawin na sa munisipyo ya sa gagala to at tapyan nalinisan su ilog na ilira iratay fishpen na ikarga ya dugan na kipapasan o pasan tansay nayarin na indan na say pangkumpuni na saray sira at satan niya fishpen iray tagadtan at bali na Binmalay, partner. Partner, alabay ko mula kanya na oras, alabay ko na ay parating sa alabay na naningnan so saya former Mayor Orlando Malante wamano din ngayon di man damay hindi man na may sakaya Jetken Memorial Park Heritage partner sana medyo nawasantan mo ng tulad detalye alam po na sa kento si Tolorto no July 8 kato na medyo nata siguro may coordinate kami at kinan Ma'am Lucert ang pamilya Dumalanta ang tunay plano ta siyempre naging mayor na Binmalay abayag so paano ayakan na ba bayan na Binmalay for one night sa katut vigilant
na nantong plano kapigan katutan so nantan tinamin na boss balan Mm. no labay dahil na ularan di mat heritage park di mana da Lingayen tawamban sumbangkay na say former mayor tayo ya si Mayor Rolando Malanda Fernandez. Ay mong ta abit lam ta tepetang kumat lalawari ta karuman wala ramay na message no inor kuno so paka nengan da saya labinan Mayorlan. Oh, mong tabit lam la watan nata na da say Heritage Park da Bali na Lingayen dita na da Barangay Manibok, di ba partner? On partner kasi nambuas onti wala kami ng mayor natan labay mi na natan onti plano. Siyempre si Kara sa plano na pamilya na sa Dumalantay no laki ng Madam Lisel sa asawa na mayor former mayor late Lando Malanta pero ang dami no kapigan kasi so yakanda siya na sa munisipyo siyempre dan tayo respeto ang galang ang pwede tayo sampot pag-interest ka to na may siya pakanunutan at nantanda na buwas at sayan istasyon ta sa programa ta talaan sulitan lang natin partner LJ paano alata ka binmalay kaya medyo labay na siyempre nakalmat so ang tam manangaro nagkina na ang tam 15 years mo yan anulay Ay, 15 years, oo. bilang mayor na binmalay ng vice mayor mo diya ang dakila silbihan to panangaro to partner LJ tandam wala mo so ang tam wala rin ako nalingwanan niya para may panulukmi na former mayor at 2 taon nanulok kami doon at sa may inlaban to na agapalaran wala na experience mi pararakap pakanuknutan yung ganata na karmanan tuloy na po na sa maarulawas siya mayor tayo dating mayor siyempre amin tayo ulatan partner ajit kaya nasumpal to lang sa pagka ama pagkasakaya mayor na nasumpal to lang mission to sa mundo siyempre amin tayo ulatan amin mo partner Aljay Man sa 66 mo, nasa birthday da partner kasi born 1960 manaya si Mayor. Santak ba ito? No August August 7. August. Ay, tama, August 7 ta. Kapag August 7, tama. Namin, nag-grupo kami, di ba, na abong to, mamang kami namin na, siyempre, birthday ko, kanalingwanan tan, katuna, law-lala, kina na, former Mayor Lorenzo, Cerezo, medyo karmanan tuntuloy, siyempre, andam, karatang siya sa nagi, kaya, naging Mayor na binmali, partner, RJ. So saya piambagya oo nga August 7 si Mayor antakta na halos man tumbukan kami birthday partner. So saya piambagya dakinan da pamilya na Mayor former Mayor Landa Dumalanta saya bangkay na natan lalamayan watano gabayon pasyaron ditanan Heritage Park at Bali na Lingayen. Kumusta laray Senior Titan partner? Okay, wala ba na partner? Natan, wala kasi so meeting ni na buwas sa piano na balitang oras Senior Binmalay na medyo wala matira so medyo concern ang siya Pangasinan OSCAP Association na wala na yaro niya pasin na labay na nimbitan so magtura ng Koryo tapano napaliwawan nila so sa Senior at sa plano ang tananay gagawin na si OSCAP na Pangasinan. Pero wala rin kung sa'yo naman, tadarumira na balay, ako labay naman bigla, lapod na siyempre, pasyarintira, tawalaray, agnira, dala susto, may panaglingkor, tantam, wala rin sumasabit siya, kaya text, lupaano niya, manabelan sa atay centenarian, pero yung pag-aratan na dapat trabaho na saray, OSCA na different municipalities. Barangay. Tama. So sa Kayamanda Sunda, sa Melingningan, so pangkukulan, tan, araya pa kanupugan, naala na rin senior citizen. By the way, partner. Partner Angie, di man na tagay, tanat sa Oscar, katutan so dapat katutan so dapat siya dapat konektaan na sa disability aluan sa PISCAP talapod sa Oscar Karatan sumanang naray kabang kukulan na sa aray senior citizen partner RJ. By the way, supay singa bilang siya man sa isintaak na buwas after my birthday supay unang kon i-approach tapiano na ilista lay ngarang ko amay jad barangay na partner.
Oh, no, wala yung oras na, dyan barangay, labay na, dyan barangay mo la. Mhm. Kung labay nung direkta mo sa OSCA office, no, wala yung Sarag OSCA kumat. office na. Aha. Di man lang, anong direkta database na si kami sa City Mali ay, Aha. kami problema na, ang anong direkta na dyan, opisina mi, at wala lang nagagawa mi ang database, yung mamamonitor na amin, araratan so, man-apply, amin na klase, centenarian, arebalo, araya sukpen, at sarang entertain la po da, wala ni staff tayo, kanya-kanyang barangay sumubunanda, Partner RJ. So sarag day direkta insan siguro si karamot lay mangilista mo la di mad barangay tapi ano walay ngarandamot singontan. O na siya dyan na Bimali Partner, no, wala na ang palista na barangay, sabit na dyan. Si kami mag-aramin ng direkta dyan, so ito Okay. Depende na sa walay, sa importante naman kasi Partner dyan, babak kaya, baka nang nga nasa kaya senior assistant sa may application form. Nato namin na wala application form na nakatutay pa iba siya binanitan nang apikopya na sa barangay ano sa planong kuya idan ray kopya namin kano wala file na bawat Yes. barangay na po da kikirawon ko na po da tulong na Mayor Pinmerera ta sa ABC tayo amin la kumon niya barangay Hello. Kinoy. So, okay. Marakuptan tapi ano ang gapoy natilak. May man kumpara so listaan na barangay kana munisipyo. Okay. Klara na irapan sa retina ng barangay laso panaplenda Partner RJ. Marakuptan tani pati may ID walad barangay mo so pangalanda o Hindi munisipyo. ka balad na sa kami sa pangalagda. Di tanod Auska. Okay tani. Control, kawalay ng burtuman Partner RJ. Yabil mali labay ko ni padatang niya dyan kami kasi walay barangay coding me. Okay. Big number, 0 Mangkoro 01, so sublay ang barangay 02 hanggang 033. Pwede na nasa raya at agaran sa manapasok. So nanang nang mulabat may coding, may code na ID ang tamlan ni nara barangay Okay ta na. May numay antaan na partner ya si katutan so balag ya tulong kumon wala may bagam ya kooperasyon da sara may kabiyangan na hinsya na gobyerno ay mangiter na saray tulong at saray senior citizen ya da bantutan labat lan to no wala may listaan talagang sigurado ya may gabay dan tulungan iran senior at walad listaan aliwan sa may basta-basta labat may susubmiti ng aran partner. Natampar na kasi RJ, may sakriya agawan na may symposium niya din tirong Pilipinas. Naman si Baba Gami, wala ka manaya so proyekto na gobyerno, different ahensya na gobyerno tayo. Dapat amang kumon, forward na LGU tayo, aray mayor tayo. Then, sa aray mayor, ikunudan sa aray OSCAP, ano aray programa gobyerno, disseminated sa aray senior. Ano sa may ang binanantaan, wala ka manaya ng programa. Kasi sa programa ay dandang ko labat sa ragmoy o request sa sakoy care center na sakoy parang balay no walay paipasin ng mo lote yan ito na LGU makapanabil ka DPW pag may balay akin no dapat no makapanabil tayo dapat direct lang na munisipyo may mayor ano dyan DPW na ano lantaan na monitor sa gawon na kasi worth 10 million partner so kapag sa kaya nagawon na tatawagan tayo care center na sa senior patuya papanang ng kuya ay tiniputan kay Mayor Carmen at di kwanto kasi may demonets kami ay that is a heritage park walang park kasi may piskap nakaling proseso gawon ng demand katunayan ko na evacuation ng nagami kaya wala bakante lote dyan, no, saranto, at katuig ka rumiya, at ang panggawan na care center, ilog na mula dimanso, opisina yung OSCA, tan opisina yung PISCA, piano, centralized partner RJ. Abayaglatan na partner, o balutan, na kinat singalatan tilabat akabatan tan partner? Lantiya, wala raya, abayagla, kasi ang tam sa sakidiman, pangkalawan, nasa kaya, sakitan na paliwawan mi di man na sa amin kung
since 2020, 22, 19 na. Matagal na pala nasa Bayad lata. DSWD. Hanggang po ni Balot. Ngayon, anong nagawa ng DSWD para sa mga senior? Oo. Na mayroon na palang mga ganyan na mga RA, mga sleep order, bakit hindi na-impose ng DSWD? Ay, nako. Yan ang malaking tanong, bakit? Ngayon lang nalalaman namin ang mga ganyan. Pero, Noong, wala nita mayroon niya na pundo, National paner. Commission. Paner, wala nita niya pundo no bilang siyempre akabatan nyo, siyempre gawin nyo pulaing yata niya pundo unusar para sa si kayo, wala nitan, watantan. Kaso namin kami, so lahat manandang kami pasan, no, na pangalan ni, ano nagawan ni Partner Andanat, pangkalawang ni, nalima sa labat, so National Commission, nataminanan tanong turaraman, so wala raman ayaya programa ng gobyerno, yan nga pigagawan na DSWD. Ay, nako. At dapat ikukuno, sa Regio, sa Oscano, abay ang lahat dapat nakabilara kumon, to sa raya senior, kasasya may ramay, ang apulan bilaya, ang apong balot, Natatawayan, oo. Panangarod gobyerno ta, ang balot, gimalaw sa DSWD Panarajay. Kanyan mong may babagang partner, yakumon at kanalad po din na DSWD tan, kargala da sa komisyon o mang create irad tayo, no, antutan niya nayari na hinsya, yung tutok labat, da sa kapakanan ng mga senior, anto Tapi ano, asikaso. Kasi ang tampar wala rin timakoy mo ta problema. Mm. Yan sa araw nga dyan bang kasila na wala rin nata niya labay min uliburak nalapod. Ang tamararong kunuya LGU at medyo bumbun irana DSWD. Okay. Within parts sa DSWD isa monitoring agency na ba ng dapat? I-monitor to ng tumay kailangan na ikulutod o skanot to rin kailangan na saray senior. Ano sa paano i-implement ang DSWD? Maraming hawak yan. Isipin nila, masyado lang maago mo trabaho, ano mo nagagawa? Mapalpak ang mga trabaho nila. Tama. Kasi singasama yabi lam tay palpak, may dimansi kami. Agdani ingkod, sungaran na sara, ay so silis. Diyan ka pinawat da na yuda. Singo tantan kasi diyan da imbuntun la so trabaho da. Say manpower da mo, da isa, di ba? Kailangan i-delegate dalan sa may talaga na watan iran singuntan iran na asosasyon o muyungan ya talagang makapan na si kaso na sa may sektor da, di ba? Yung tanga kami panadin, no, akin agiral limat sa aming consultation, inipitan naman, kung andam kasi, kung may iya, ang DSWD, lahat ng mga senior sa buong Pilipinas, ng meeting namin, ang problema sinasabi nila, DSWD, kaya ito panawagan na to. Ako hindi ko natatakot panawagan sa DSWD. Mahiya naman sila. Kung buong senior, ayaw si DSWD, ayaw nilang bitawan. Ano bang nandiyan na ayaw nilang bitawan ang pamumuno nila sa mga senior? Ito hindi ako takot pa natin kung kayo makarinig. Ang sigaw ng lahat ng senior nung kami consultation sa buong Pilipinas, alisin na ang pamumuno ng DSWD sa mga senior. Ibigay na sa National Commission. Tama. Anong nang kumay... Ako, bigla na ako ng pagkataon na magsalita. Sabihin ko dapat mahiya ng DSWD. Ayaw na ng mga senior sa kanila. Nakikita nila nung nga nangyayari, dapat panawagan na nga ito sa kanila. Tama yan. Bitawan na nila. Lalo yan si Amy Marcos. Nako. Dapat hindi na maging senator yan. Bakit ano bang... kontra sa mga senior. Kinokontra niya? Senior na siya, di ba? So, kailangan po. Kapatid niya, nandun siya, nagsasalita. Bakit? Hindi ba siya Marcos? Ay, nako. Pinapakita niya, hindi siya Marcos. Tayo hindi tayo takot kasi makarinig kasi tama naman. Nasa katwiran tayo. Malindag ka nang ko dahil sa may video. Talagang sara tay watan iran delegado ya unsulok ang kulang ya 1,000 at wamangkan malindag partner ang partner kasi siya ilalaban mo para sa inyo. Marami na nilalaban mo yung pangkukunan na talaga. Dapat ilaban tayo ta. Kapigan niya amin lang senior at wala rin amin na dalin. Ang ilaban. Huli ng lahat. Dapat nunutan na DSWD demanded sa ibabawad sa may National Commission sa naman niya. Dapat magawa rin manifesto o resolusyon na ipapanalangdan ayaw na ng senior sa DSWD. Umalis ka na dyan, ibig sabihin yan, ikaw ang harang para sa aming kapakanan. Yan ang dapat gawin doon, kaya medyo napaano yung boss ko doon, yung pangalawa kong
nagsalita doon dahil walang output ang mangyayari kahit na-consultation kami. Mm. Kung walang lalabas Mm, ng mga tama resolution, naman. Oo. manifestation, o dapat magingay. Ang dapat ng mga senior, yung mga senior na 60 to 70, magingay. Kung pwede kaya nila, magingay tayo para marinig ng gobyerno kung anong dapat na gawin para senior. Kaya nga, bilib ako doon sa nakita ko na pananalita mo doon. Pero hindi ka galit, partner, ha? Baka Hindi ako galit. Mm. Sinasabi lang natin yung katwiran natin para marinig naman ng may tatayo na marinig ng buong sambayanan at ating mga gobyerno na mali ang mga ginagawa nila. Ang isa lang na hiling ko, dapat mahiyan ang DSWD. Doon lang sa nakita ko sa aming consultation, lahat ng problema, ang tinatanong nila na maling tanong kasi walang sasagot, yung proseso na ginagawa ng DSWD, dapat alisin at silang hadlang para sa mga kapakanan ng mga senior citizen. Alam ko naman na buo ang loob mo, partner, at talagang ipinaglalaban mo yung mga senior dahil siyempre nandyan ang buong suporta sa iyo ni Mayor Pet Merera sa lahat ng iyong mga ginagawa ay talagang suportado kanya, partner. Oo nga, ito nga, may dumating dito yung binanitid nila na medyo ako naman po respeto sa ating mga barangay officials at sa ating mga baska, tinatawag ko lahat ng mga baska bukas ng meeting at ipipresent ko itong bagong mga issue na namin para alam naman ng barangay na binibigyan ko sila, baka mamaya sabi nila pinipili ko lang yung mga issue na. Kaya yun ang dapat nilang tingnan ngayon na bibigyan natin ng importansya ang ating mga officials ng barangay at ang ating mga baska na sila dapat titingnan nila itong mga report dito na validate ready for pension ng Sokpen Partner Ranking. Yes, at siyempre, report mo na rin sa kanila yung mga bagong napagalaman ninyo sa consultation ninyo na para sa karapatan ng mga senior natin, partner. Yun nga, partner Para at least alam nila na ganun pala ang karapatan natin at siyempre pagka may mga dapat suportan, talagang susuporta sila, partner, lalo na yung signature campaign. Oo nga, partner, yung tumayo ako doon, narinig mo na it is not only the signature campaign ang kailangan na dapat ipasigaw natin at ipakita sa ating gobyerno na dapat pinagsabihan ko aking mga kaoska sa lahat ng buong Pilipinas na coming from the provinces na pinapakita ng buong nasyon ay sumusuporta sa signature campaign ng universal pension. Ayun. Kasi hindi lang kami na senior, kundi maganda yung plano ng ni Congresswoman na magsaysay na buo-buo. Kaya lahat, sabi ko nga naman na rekomendasyon ko is dapat ang mga OSCA, president ng bawat probinsya, i-share ng resolusyon na giving a support to the universal pension lahat ng mga probinsya ng buong Pilipinas, partner Ajay. Okay, medyo wala na tayong sapat na oras, partner, yung mensahe sa ating mga taga Binmalay at mga senior. Okay, magandang umaga ulit sa ating mga kababayan sa lalo sa Binmalay at sa mga kapit-lugar ng ating probinsya. Ulitin ko lang po ulit na condolence mo sa ating former mayor. Oo, medyo apaksot. Okay. Go ahead, partner. Ulitin mo. Yan. Yung punta lang sila sa may heritage at nandun ang kanyang bangkay. At saka July 8 po ang tinakdang pagbuburol kay former Mayor Lando Barandaka. Kaya magandang umaga po sa iyo lahat at huwag sanang magsawang makinig sa ating programa, partner RJ. Magandang umaga at God bless po sa kanilang lahat. Okay, partner, thank you. Si partner Leonelor de Castro Jr., OSCA Head na Balay na Binmalay, OSCA President at Luyag na Pangasinan. Talagang pangikukungkong gatang ditagay dasay kanupugan na saray senior citizen talagang suportado mo na Mayor Pet Merera. Yada Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal tan si Engineer Fragile kaya biyab. Saya na programa na PEM paninilbi ang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili.
Kaya balot sa makteryo amigo RJ Jimenez at your service always. Talaranan sublaya programan SBM. Saray balitan matwa nen kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis